My heart is my fortune. Oh, let me sing one.
sa ibang bawat isa? Amen. Ang i-share ko sa inyo ngayon, ang title nito, no? Sinabi nga kanina ni Sister Paula regarding the faith, di ba? Ang title nito is, ayun, Deliverance will come, just a matter of time. Di ba? But first, let us pray. Father in heaven, we glorify your name. You alone, O God, are worthy to receive praises and glory and honor and power, O God. We just want to thank you for all the blessings that you gave us always. And Lord, speak to us right now for the message that you want us to hear, O God. And anoint me, Lord, and let thy name be magnified, O God. Lord, dalangin ko po ito sa inyo, O God. Mamaya po, paglabas po namin sa church na ito, O God, ay kami po ay may baon-baon na hindi lamang sa aming pong puso at sa aming pong isipan, kundi dalangin po namin, O God, na maisabuhay po namin lahat-lahat ng mga bagay, ng mga salita na inyong ituturo sa umaga po ito. And I bring back all these praises and glory. This we ask in Jesus' name we pray. Amen. Palakpakan po natin si Lord. Amen. Okay. Gising na ba ang lahat? Ayan. Excited. Welcome nga pala, brother. No? Ano ulit pangalan niya? Arnel. God bless. Thank you. Sabi nga dito, no? Tayo daw ay minsan ay nakakaranas ng fear, anxiety, and depression. Pero naniniwala tayo na ito ay i-restore at magkakaroon tayo ng deliverance from the Lord, just a matter of time. Amen? Pero hindi natin nakikita, minsan the moment kasi tayo na nag-pray, in the unseen realm, the source of what was coming against will be cut off. Once na nag-pray pala tayo kay Lord, halimbawa nag-pray tayo ng healing, ng deliverance, tsaka ng blessing. Usually, yan naman lang lagi nating pinagpe-pray, di ba? Sa araw-araw natin. Once na tayo ay nag-pray at nag-connect tayo kay Lord, pinag-pray natin yung sakit, yung problema, yung kahirapan, lahat daw ng mga bagay, kasi ito mga parang mga bad things itong pinagpe-pray natin, gusto natin maging from bad to good, di ba? Yung maging maganda yung sitwasyon. Lahat daw ng mga pinagpe-pray natin o yung kinukonekta natin kay Lord, once na ikinunek natin, once na ipinag-pray natin kay Lord ito, the Lord will be cut off. Ika-cut off daw ito ni Lord, which means ito ay didinggin niya at ito ay pakikinggan niya. Di ba? Kasi nga, nag-pray tayo. Subalit, alam nyo ba, bago pagkatapos natin mag-pray, hindi ito agad magte-take effect. Mangyari, it's only just a matter of time. Hindi naman porket nag-pray ka, agad-agad nandiyan na, di ba? Sino ba nag-pray? Siguro na lang yung mga biglaan na prayer, no? Pero usually, pag nag-pray tayo, it's just a matter of time. It takes time, ika nga, di ba? Subalit minsan, dahil hindi tayo makapaghintay, tayo ay nadi-discourage. Kasi wala tayong nakikitang resulta sa mga bagay na pinagpe-pray natin. Amen? If we open our Bible in Matthew, ay kumagat. Pakilipat na lang, Ronji. Yan. Yan. In Matthew chapter, Mark pala. Matthew tuloy. Mark chapter 11, verse 12 to 14. Ang sabi po dito, no? The next day, when they had come out from Bethany, he was hungry and seeing from afar a fig tree having leaves, he went to see if perhaps he would find something on it. When he came to it, okay, he found nothing but leaves, for it was not the season for figs. In the response, Jesus said to it, "Let no one eat fruit from you ever again." Nung si Jesus Christ daw ay nagpunta daw siya dun sa Bethany, bigla daw siyang nagutom. Nung nagutom siya,
Nakakita siya ng fig tree, yung puno. At ito ay kanyang nilapitan dahil nagugutom siya, gusto niyang pumitas ng bunga. At nung wala daw siyang makitang bunga, kahit isa, ang nakita niya lalamang daw doon ay down. Ito daw ay kinurse niya at ang sabi niya, let no one eat fruit from you ever again. Ibig sabihin, wala na sa iyo ulit nakakain na bunga. Kakain ng bunga. He cursed the tree na hindi siya namumunga. Ito ay kinurse ni Lord. Pero magtataka ka dun, bakit nung pagka-curse niya, di ba kinurse niya ito, hindi ito kagad nalanta. Hindi ito kagad nag-take effect o hindi kagad ito namatay. Di ba? Ngayon, maaring sabihin ng mga apostles niya, bakit kinurse ni Lord yun? Pero walang nangyari. Parang ganun pa rin, di ba? But if we open our Bible, okay, sunod natin. In Mark chapter 11, verse 20 to 21, ang sabi dito, no, now in the morning as they passed by, they saw the fig tree dried up from the roots. And Peter, remembering, said to him, Rabbi, look, the fig tree which you cursed has withered away. Subalit daw, kinabukasan, nung pagdaan daw nila ulit, nakita daw nila yung fig tree ay lanta na. At naalala daw ni Peter nung kinurse ito ni Lord. What is my point, my brothers and sisters? Tulad din natin sa buhay natin. Kala mo yung sickness, once na pinag-pray natin, hindi agad ito gumagaling. Kasi nga yung mga bagay na pinag-pray natin kay Lord, kina-cut off agad ni Lord. Ito ay susolusyonan niya. Kaya lang katulad nung fig tree na yun, hindi ito nag-take effect agad. Di ba? The moment you pray, they cut off the source. But it's just a matter of time bago mag-manifest, bago makita agad yung resulta katulad ng nangyari sa fig tree. Sabi nga dito, no? Ayaw talagang gumana. Pakihilipan na lang, Ronji. There are three points deliverance will come just a matter of time. Number one, the moment you pray, the Lord will cut off the root. Okay, kasunod pa. Yan. In Mark chapter 11, verse 24, ang sabi po dito, no? Therefore, I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them and you will have them. At ang sabi rin naman dito sa kasunod, Psalms chapter 75, verse 10, all the horns of the wicked I will also cut off, but the horns of the righteous shall be exalted. The moment you prayed in the unseen realm, meaning because when we pray to God who is supernatural. Alam nyo ba, pag nagpe-pray tayo to God, God is supernatural. The source of what was coming against you will be cut off. Lahat ng pinagpe-pray natin, kinakut off ni Lord, ibig sabihin, dinidinig niya at naririnig niya ito. Di ba? Pinagpe-pray natin, alimbawa, financial problems or situational problems, ikakut off ito ni Lord. Ibig sabihin, susolusyonan niya at didinggin niya. Pero, my brothers and sisters, huwag tayong ma-discourage. Kasi minsan pag nagpe-pray tayo, hindi ito agad nagmamanifest o nagkakaroon ng resulta. Ang akala tuloy natin every time na nagpe-pray tayo, walang effect. Nakaranas na ba kayo nun? Minsan nagpray kayo, parang walang effect. Hindi yata dinidinig ni Lord yung prayer ko. Di ba? Just wait because the deliverance will come. Just a matter of time. Like nung nangyari dun sa fig tree. Ang problem sa atin, tayo ay nagiging mainipin, tayo ay nagiging bugnutin, at tayo ay madaling mawalan ng pag-asa kapag hindi nangyayari ang mga pinagpe-pray natin. Amen po ba? Amen. Naku, malakas ang amen, di ba? Sabi nga dito kanina, therefore I say to you, whatever things you ask, when you pray, believe that you receive them and you will have them. Palakpakan po muna natin si Lord.
okay. Lahat daw ng mga pinagpe-pray natin, naniniwala tayo na ito ay matatanggap natin. In Jesus' name. Amen? Hindi pag hindi agad nasagot, sasabihin mo, wala na akong pag-asa. Ako na yung pinakakawawang nilalang sa mundo. At ikaw ay nagse-self-pity. Hindi, nagse-selfie ha. Iba yung nagse-selfie sa... At ikaw ay nagse-self-pity at nagkakaroon ka ng negative thoughts. Kaya minsan, lalong tumatagal. If you remember what happened when Israelites, nakasakasama nila si Moses, di ba? Instead, na sandali lang sila bago sila makapasok doon sa promised land, it takes 40 years. Bakit inabot sila ng ganun? Dahil matitigas ang kanilang ulo. Dahil wala silang faith kay Lord. Dahil araw-araw, lagi silang nagre-reklamo kay Moses. Amen? Ano ba ang ibig sabihin ng faith? Faith is the substance or assurance of things we hope for, but we have not yet received. Ang ibig daw sabihin ng faith o yung pananampalataya, yung mga bagay na pinag-pray mo, pero alam mo na makakamtan mo kahit hindi mo pa ito natatanggap. Mahirap yata yun, di ba? Parang, kasi gusto natin ngayon is to see, is to believe, eh, di ba? Ano ang sabi ni Lord? Sinabi ko nga nung nakaraan, blessed are those who have not seen and yet have believed. Mas mapalad daw yung taong naniniwala kahit hindi niya pa nakikita. Ang sabi nga dito, do your part, stay in faith until it manifest. Keep talking, you are free. Keep thinking, you are healthy. And keep living that you are victorious. Amen? Huwag natin hintayin na makita muna natin yung mga ebidensya. Kasi mahilig tayo sa ebidensya eh. Di ba? Gusto natin makikita agad yung ebidensya bago tayo maniwala. Maniwala muna tayo. Di ba? Because we have a big God. Amen? Palakpakan po natin si Lord. Natatandaan ko lang dati, no? Nung kami ng misis ko ay mag-girlfriend or mag-boyfriend pa, ibig sabihin sa tawag ngayon, mag-jowa. Ayan. Mag-jowa kami. Ngayon, yung misis ko kasi, meron niyang tinatawag na weakness. Nung nagpa-practice ako, hindi ko sinishare to, baka mag-alit sa akin. Ito yung mga nakakover, kasi minsan tinitignan niya eh, ganito. Kasi nakakover to, baka patigil eh, di ba? Di ba? Ngayon, may weakness siya. Ang weakness niya, nung dalaga pa siya at nung mag-girlfriend, mag-boyfriend pa lang kami, gusto niya, bibigyan ko siya ng flowers. Flowers. Sino ba yung mga babaeng gusto makatanggap ng flower? Pakitaas ang kamay. Naku, marami. Mahal na flower ngayon, ha? Pinakamahina yata, 1,000, di ba? Dapat maging practical, di ba? Joke lang. Gusto niya makakatanggap siya ng flower. Minsan, pag may nadadaanan kami, may bit-bit ng flower o nagtitinda ng flower, sasabihin niya, buti pa siya. Laging may tama ako, di ba? Ngayon, yung flower na yun, gusto niya bibigyan ko siya maaaring Valentine's Day, maaaring anniversary, o maaaring birthday. Kaya lang, yun ang weakness niya. Alam niyo diba kung ano yung weakness ko? Ang weakness ko naman, awkward ako na magbit-bit ng flower sa jeep, na magbit-bit ng flower sa bus, na magbit-bit ng flower sa LRT. Kasi during that time, wala pa ako sa sakin. Awkward na awkward ako. Ibig sabihin, mayroon malaki kaming problema. Di ba? Hindi kami walang compatibility. Dumating yung araw na Valentine's Day, di ba? Buti na lang, nung time na yun, meron akong dinidisciple na ang trabaho niya doon sa Quiapo, nandun siya sa flower shop. At ang trabaho niya, nagdi-deliver siya ng mga bulaklak. Sabi ko, buti na lang, dinidisciple ko to. Sabi ko, bro, kailangan kita. Sabi ko, ganun. Itong address na to, dito kay Ruby, pakidala mo naman sa New Manila, gantong oras ha, at lagay mo ng base, di ba? Siya kasi, sanay siya magdala ng flower dahil yun ang trabaho niya, di ba?
Ngayon, eto na, dumating na yung Valentine's Day. Pagdating ng Valentine's Day, syempre, bungacious siya. May nagtutugtog pa, syempre ganun. Di eto na, Valentine's Day, nagde-date kami. Binigyan ko siya ng Valentine's card. At pagbigay ko sa kanya ng Valentine's card, nung pagkabigay ko ng Valentine's card, parang may kulang. Dahil yung mga nakapaligid sa amin, yung mga same na nagde-date ng mga couples, yung mga babae, ang lalaki ng flowers. Pero, nagpatay mali siya ako. Hindi ba ko yung usapan? Alam mo, sabi po, parang pumaganda ka lalong. Basta, until, to make the long story short, hinatid ko na siya doon sa bahay niya sa New Manila, nag-umuwi na ako. Alam niyo ba, pagdating na pagdating niya sa bahay nila, ang saya-saya niya dahil nakatanggap siya ng flower na nasa vase. At sa sobrang excite niya, kinuha niya ito at ibinabad niya ito sa tubig doon sa vase. At inilagay niya ito doon sa kwarto niya, doon sa kama niya. At everyday daw, lagi niyang tinitingnan. Siyempre, yun ba yung fulfillment minsan ng mga babaeng, ganun, di ba? Na may magbigay sa kanila ng rose. Kaya minsan, mga lalaki, yun ang fulfillment niya, ganun. Ang nangyari dun, okay na yun. Kaya lang, isang linggo, napapansin niya dun sa flower na yun, unti-unting nagbibitter. At pagdating ng 1 week, nalanta na ito. Alam mong ginawa niya, dahil masyadong special yung flower na yun, bumili siya ng photo album. Di ba pagbukas mo sa photo album, may plastic, pinatuyo niya yung flower, at yung flower na yun ay talagang kinorte niya na flower at pinreserve niya, idinikit niya dun. Ganun siya katuwa. What is my point, my brothers and sisters? Paano natin ito ikukonekta dun sa topic ko? The moment na nag-pray tayo kay Lord ng mga problems natin, lahat yung mga problems natin, yung sickness, yung mga kahirapan, lahat ng pinagpe-pray natin, mga bad yun eh, yun yung gusto natin mabago, kinukunik natin kay Lord. At once na kinunik natin kay Lord, ika-cut off ni Lord, yun ibig sabihin, didinggin niya at susolusyonan niya. Katulad ng flower na yun, nung ito ay tinanggal sa tangkay, yung flower na yun is considered as dead. Diba? Pero, nung inilagay niya dun sa tubig, ano nangyari sa flower na yun? Although napatay na siya, nagbo-bloom siya. Diba? Ganon din tayo. Minsan, nag-connect tayo kay Lord, humingi tayo na kay Lord ng bagay na yun, pero hindi pa natin natatanggap, although na nandiding pa ni Lord. Just a matter of time. Diba? At nung just a matter of time, namatay yung flower na yun, at just a matter of time, pag namatay na yun, at hindi na yun nag-bloom, just a matter of time, the deliverance will come. Katulad nung nangyari doon sa fig tree. Palakpakan po natin si Lord. Okay na siguro to. Number 2, ayaw pa rin talaga. Yan, bro, pakiano na lang. Yan, number 2. Don't get discouraged when things get worse. What you lost is only a temporary. It's all coming back. Ang sabi sa Hebrews, pakisunod, chapter 10, verse 23. Let us hold fast the confession of our hope without wavering, for He who promised is faithful. Yung mga hinohope natin, yung mga pinagpe-pray natin, dahil pinag-pray natin ito kay Lord at gusto natin agad ibigay ni Lord sa atin, pag hindi natin ito natatanggap, ano ang nangyayari sa atin? Lalo na kung kailang kailangan na natin, ano nangyayari sa atin? Di ba minsan nagwe-waver tayo? Nag-aalinlangan tayo? Huwag tayong mag-alinlangan, my brothers and sisters, because we have a God who is a faithful God. Amen? When negative things blooming in your life, katulad dito na isang flower na although napatay na, pinag-pray mo kay Lord, yung mga bagay na yun, minsan yung mga negative things na yun, nagbo-bloom, pinag-pray mo na yun, pero nagbo-bloom like that roses. It may seem they are permanent.
If it may seem they are forever, walang forever. Meron bang forever? Shadow kong ano eh, no? Okay. But you have to remind yourself that it is only temporary. Minsan kung may mga problema tayong nararanasan, it's only a temporary. Diba? Kapag dumaranas tayo ng pagsubok sa buhay, namumukad ka dito tulad ng rose. Ang akala natin, permanente o habang buhay na, huwag po tayong mag-alala. Panandalian lamang po ito. The breakthrough will come. It will come to pass. Maniwala tayo, pag pinag-pray natin, ay sasagutin ito ni Lord. Minsan mapapansin natin yung rose, di ba, katulad ng kinuwento ko kanina sa inyo. Yung rose, pagka kinat doon sa sanga at inilagay mo doon sa tubig, lalo itong nagbubloom, lalo itong nagkakaroon ng blossom. Kapag nilagay ito sa tubig, yung stem niya sa tubig, ito ay namumukagkad. It's already dead, but it will bloom, di ba? Kahit minsan, nagtataka tayo. Bakit? Nagtataka ba kayo minsan yung pinagpipray nyo, yung business sagutin, lalong yung pinagpipray mo, limbawa sa sakit, lalo pang lumalala, di ba? Tapos, ang nangyayari sa atin, nagwe-waver tayo. Just wait a matter of time. Wait with expectancy. If you remember, di ba si David? David, when he was a young boy, siya po ay inanoint ni Prophet Samuel na para maging king of Israel. Nung inanoint siya, hindi siya kagad naupo bilang king, di ba? Nagkaroon siya ng matinding pagsubok. At ang una niyang pagsubok, yung kalabanin niya, yung higante na 9 feet na si Goliath. But God delivered him. He conquered Goliath. At pagkatapos noon, nung medyo nagbibinata na siya at medyo makisig siya, si King Saul ay nainggit sa kanya. Dahil lang sabi ng mga tao, Saul can kill 1,000 of enemies, but David can kill 10,000 of enemies. Lalong nainggit sa kanya si Saul, kaya pina-chinase siya para patayin. Subalit, buti na lang kaibigan niya si Jonathan at sinabihan siya na umalis. Matindi yung dinanas ni David. Nung siya na anoint, alam niya na siya ang susunod na hari, pero hindi pa time until such time na namatay si King Saul at namatay din si Jonathan. And it's just a matter of time. Siya ang pumalit bilang hari. Tulad din natin, once na nag-pray tayo, matuto tayong maghintay with expectancy. Huwag tayong mainip. Sino po ba yung mga mainipin? Pakitaas ang kamay. Huwag na ninyong taas ang kamay ninyo. Sabi nga ni Pastor Bong. And believe, just a matter of time, God will deliver you. Minsan, alam nyo, hinahayaan ni Lord na makaranas tayo ng pagsubok para magkaroon tayo ng endurance, para magkaroon tayo ng perseverance, because that is the purpose of God. What? For us to conform into the image of His Son, Jesus Christ. Amen? Sabihin mo, Lord, may agreement ako sa iyo. I know it's just a matter of time. The flower will mag-wither o malalanta. The deliverance will come. The breakthrough will come. Just a matter of time. Sino po ba dito yung naghihintay na ng matagal? Huwag nyo na rin taas ang kamay ninyo. Kasi marami. Dati, yung anak ko, nung nakaraan eh, mag-jowa pa lang kami, ngayon may anak na. May continuation eh, parang series, episode 2 to episode 2. Yung anak ko magbe-birthday, first birthday. Kaya ang ginawa namin, nung nag-first birthday yung anak ko, syempre yung mga magulang excited na mag-first birthday yung anak nila. Kaya kaming dalawa, nung misis ko, ay nag-pray kay Lord.
Lord, we pray yung birthday ng anak namin ay maging successful, maging maganda at maayos. Provide us a blessing para matuloy yun. Ito na nangyari. Nag-birthday yung anak ko, nag-prepare ng handa, okay? Although na, doon lang kami doon sa bahay. Maliit lang naman yung bahay namin doon. Nag-prepare ng handa, nagluto yung misis ko, tumatagaktak yung pawis. Tapos, nag-rent kami ng chair, nilagay sa labas, nag-rent kami ng table, nilagay sa labas. Tapos, ang nangyari doon, halos bumili kami ng balloons, yung mga pangbata, yung mga souvenirs, di ba ganun? In other words, my brothers and sisters, yung misis ko, todo-todo yung pagod. Ako at ako ay pakuya-kuya-kuya lang. Di ba? Grabe yung effort niya. Dahil siyempre, loves na loves niya. Although mahal ko rin naman, kaya lang hindi naman ako marunong magluto. Basta, na, todo ang effort niya. Nung time na yun, kasi pinanganak yung anak ko, 1997, that was 1998. Mind you, my brothers and sisters, hindi pa uso yung cellphone na may camera. Di ba? Uso na ba yung cellphone na may camera nun? Wala pa, di ba? Ang uso nun, yung camera na nilalagyan ng film, di ba? Yun yung Stone Age, di ba? Okay, 1998. Although siguro may mga cellphone na mga analog, di ba? Okay, kinuha niyo yung mga history, di ba? Meron kaming nabiling camera at binili namin ng film. Ang sabi sa akin ng misis ko, pagod na ako. Ito na lang kamerang to. Ito ay iiaatang ko sa iyo. Sabi niya, ito na lang ang gagawin mong responsibility para sa birthday ng anak mo. Nasagot ko, anong gagawin ko dyan sa camera? Ikaw ang magiging official photographer. Sabi ko, wow ha? Okay sa akin, official photographer. Di, netali pa. Parang talaga akong official photographer. Di, eto na, birthday na nung ano ko, nung umaga. Pinicturan. Tsak-tsak. Siyempre, pagbata, papalit-palit ng damit. Birthday. Para sa model, iba-iba yung damit. May pag, ganun pa siya, ganun-ganun. Picture. Talagang saya-saya namin. Ganda nito. Sabi niya kasi, eto yung tinatawag na moment. Moment yun eh. Picture. Nagdatingan yung mga bisita, picture dito, picture dun, picture dyan. Ang ganda, para talagang gitnang-gitna yung pagkaka-picture ko. To make the long story short, my brothers and sisters, natapos na yung handaan. Wala nang problema. Itay lang ako, medyo makalikot ako yung kamay ko. Alam mo yung makalikot yung kamay ko. Pag pindot ko, bumukas yung camera at nahulog yung film, gumanun. Sumagot agad ang misis ko at sabi niya, na-expose na yan. Sabi niyang ganun. Hindi na pwedeng ma-develop yan. Sabi niya sa akin, yan na nga lang ang gagawin mo. At nagkaroon ng Marcelo sa bahay. Di ba? Na-discourage ako, nagkaroon ng naging worse ito. Di ba ang sabi ko kanina sa inyo, yung discouragement, it's not a permanent. Di ba? Walang forever. Pero ang sabi ko sa sarili ko, Lord, parang forever na kung hindi papansinin ang misis. Alam nyo ba, pumasok siya sa opisina, magang-maga yung mga mata. Umiiyak siya at sinisisi niya ako. Sabi niya, yun na nga lang ang gagawin mo. Moment yun, ang dami pang beses nagpalit ng damit ng anak ko. Nandun yung moment. Talagang remembrance yun, yung party nag... Sabi ko, Lord, di po ako susuko. Alam ko na na-cut off nyo na yung flower. Pero ito ay nag-bloom. Pero I believe. Number 3, paki-ano na lang. Yan. Hindi na tayo magtatagal na medyo. Yan, mag-aalas 12 na. Stay in faith until you see the manifestation. In 1 Corinthians chapter 16, verse 13. Be on guard. Stand firm in the faith. Be courageous. Be strong. Once na nag-pray tayo kay Lord, you have to dig down deep and say,
You have to dig down deep. Pag hindi pa sinasagot yung prayer mo and pray, hindi ako gi-give up. What's God's promise to me? Hindi, masusunod ito. Don't negative thoughts talking out of it. Huwag mong hayaan yung mga negative thoughts yung mag-rule sa atin. Sabihin natin, alam ko yung mga blessing ni Lord on the way na. Amen? Kahit wala ka pang nakikita. Mahirap yata ang gawin yun, di ba? Don't let the lack of evidence convince you that nothing in the unseen realms are changing. Hindi mo hayaan na kahit wala ka pang nakikita, wala ka pang nakikitang resulta, pinag-pray mo, huwag kang gi-give up. Kasi minsan ang problema sa atin, kapag hindi sinagot yung prayer natin, ang tagal-tagal ko nang naghahanap ng trabaho. Wala pa rin akong trabaho. Wala pa rin nagpapadesign. Wala pa rin nagpapabunot ng ngipin. Wala pa rin nagpapabrace. Wala pa rin nagpapariban, di ba? At ikaw ay magdadamdam at madi-discourage ka. At wala, parang yung paligid mo ay nagdilim. At ang sasabihin sa iyo ni Lord, isa lang, oh ye of little faith. Di ba? Lahat ng bagay ay kayang magbago, amen? It's just a matter of time. Stay in faith until you see the manifestation. Amen? Di ba natatandaan nyo nung time nung yung Israelites ay na-corner packet na doon sa Dead Sea at nakita nila rumaraga sa sobrang bilis nitong mga chariots ng mga Egyptian na papunta sa kanila, nakasakasama si Pharaoh. At nung papunta na sa kanila para sila ay tugisin at patayin, lumapit yung mga Israelites kay Moses. At ang sabi nila kay Moses, yung mga nagre-reklamo, sana hinayaan mo na lamang kaming doon sa Egypt na maging slave kaysa nandito kami sa wilderness para mamatay. Pero si Moses, my brothers and sisters, hindi siya nag-give up dahil ang gusto niya, sumunod siya kay Lord. At ang turo sa kanya ni Lord ay doon siya doon humarap sa dagat, itinaas niya yung kanyang tungkod at ang sabi niya, stand still and see the salvation of God. At yung Red Sea ay bumuka at yung mga tao, yung mga Israelites ay naglakad. Subalit itong mga Egyptian ay pilit na humahabol sa kanila, pero nandun pa rin yung tinatawag nating pillar of fire and pillar of cloud na hindi sila makadikit. Ganyan kaprotektado ang Panginoon sa atin. At nung sila ay nakatawid na, pinakawalan na ni Lord yung pillar of cloud at yung Red Sea ay nag-collapse. At lahat ng umahabol sa kanila ng mga Egyptian ay nalunod at namatay. Di ba? My brothers and sisters, don't give up. Stay in faith, you see, until you see the manifestation. The deliverance will come. Just a matter of time. Kaya nga, di ba, merong kanta, yung favorite namin na singer ni Pastor Bong. Si Rico Puno, di ba, may kanta siyang. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos nang may kapal. Diba? Instead na mag-beg ka for the healing, sabihin mo, thank you Lord for the healing. Instead na mag-pray ka na freedom for addiction, thank you Lord for the freedom. Instead na mag-pray ka ng blessing, thank you Lord for the blessing. Diba? You keep talking like it's coming every circumstances. Alam mo at maniwala ka, darating yung deliverance. Stay faith and stay in faith until you see the manifestation. The deliverance will come. Just a matter of time. Nakita nyo yung pillar of cloud at pillar of fire. Nandyan sa atin. Laging nandun yung mga protection. Laging nandyan yung mga angel ni Lord para sa atin. Palakpakan po natin si Lord. Just to recap, 3 points, deliverance will come just a matter of time.
Number one, the moment you pray, the Lord will cut off the roots. Number two, don't get discouraged when things get worse. What you lost is only a temporary. It's all coming back. And number three, stay in faith until you see the manifestation. Bago po ako magtapos, ay gusto ko po lamang magkwento. Gising pa po ba kayo? Pakitaas po yung gising pa. Sabi kasi ng misis ko, huwag ko na daw ito sasabihin, pero ulitin ko. Lahat ng inaantok, magsabi ng amen. Oh, wala nang inaantok, di ba? Okay. Laos na daw yung patawang yun eh. Pinatawa ko lang para magising kayo. Okay. Ito, may connection lang to. Although na-share ko na rin, pero gusto ko i-share ulit sa inyo dahil connected sa topic ko. Di ba nga, hindi naman sa inyo, dahil nakikita nyo naman palagi sa FB, may company kami, di ba? Sabihin mo, yun company namin. Alam nyo ba, nung nag-start yung company namin, talaga wala kaming project. Pero alam nyo ba yung ate ko, nag-recommend sa amin ng isang tao, engineer. Ang sabi niya sa amin, bago just start, ang sabi ng ate ko, Lito, sabi niya ganun, puntahan mo itong taong to at magpapagawa ito sa inyo ng subdivision doon sa Antipolo. Very excited kami magkakapatid. Eh, wala kami ka-project, di ba? Sabi namin magkakapatid, okay, kasi katatlo kami. At nag-long sleeve kami, pumorma kami, nag-bound kami ng mga calling cards, lahat. Ready na kami. At nagpasalamat kami kay Lord. Lord, thank you for the blessing. Nag-pray kami kay Lord. At alam ko yung prayer na yun ay nag-connect agad kay Lord. Kinatop agad ni Lord. Amen? Ibig sabihin, nandiyon yung blessing. Alam niyo ba, pagpunta namin dun, sabi sa amin nung kliyente, pagagawa ko sa inyo, yung sa subdivision doon sa Antipolo. Eh, ano pong gagawin namin, sir? Sukatan ninyo. At gawa na ninyo kagad ng design. Di sinukata namin. Excited kami. At alam nyo ba, yung subdivision na yun, very challenging dahil alam mo naman sa Antipolo, di ba, pababa pa ganun. Talagang hirap na hirap ako. Sabi nga ng anak ko, pag nagdo-drawing, parang nagkakandaduling, di ba? Sobrang hirap. Sabi ko, di bali, Lord, di baling mahirap ito. Okay lang. At pinagawa namin ng magandang perspective. At pagdating dun, sinubmit namin. Kaya lang, hindi pa kami naniningil. Ginawa na kagad namin. Pag-submit namin dun, ang sabi kagad ng kliyente, okay, I will call you. I will let you know. Nakalipas yung isang araw. Nakalipas yung tatlong araw. Nakalipas yung isang linggo. Nakalipas yung isang buwan. Walang tumawag. Kinatop ni Lord, pero nung kinatop ni Lord yung flower, inilagay doon sa tubig at ito ay nag-bloom. Lord, nagpe-pray kami ng project. Lord, ang laki ng gastos namin doon. Napuhunan kami. Walang dumating at sabi sa amin, I will just wait, di ba? Nanghina kami. It's blossom. Parang nanghina kami. At pagkatapos noon, ang sabi naman sa akin ng kuya ko, Lito, may magpapagawa ito. Sa may bandang Santa Rosa naman, malaking warehouse. Sabi ko, sige kuya, kakausapin. Pinagagawa na naman kami ng floor plan tsaka perspective. Sabi ko sa kuya ko, baka naman history repeat itself to ha, mamumuna naman tayo. Alam mo nangyari? Sabi ko, tiniyak ko dun sa owner, sabi ko, sa client pala, Sir, pag ito bang perspective na to at itong design na ito, pag ibinigay namin sa inyo, sigurado bang project ay ma-award sa akin, sa amin? Ang sagot niya, sure major. Sure ball. 101%. Alam mo, minsan, sino ba yung mga na-scam? Huwag nang ano yun, di ba? Okay. Parang sabi niya, ang ganda ng pangako. Sure major, 101%. Kaya sabi ko, gandahan mo ulit yung perspective. Ito na talaga. Ito na yung deliverance ni Lord. At pag-submit namin, it's just the same statement na natanggap namin. Okay? I will call you. I will let you know. Lumipas yung isang araw, isang linggo, isang buwan. Lalong nag-bloom. Lalong yung flower, although napatay na ito, ay nag-bloom. Pag nagbo-bloom pala yung flower, masakit. Di ba yung flower, minsan may mga tinik-tinik, di ba?
yung pinagpe-pray mo, instead na mangyari, walang nangyayari. Pero, hindi kami sumuko kay Lord. Alam mo kung bakit? Hindi kami nag-give up. Sabi ko, Lord, yung flower na natanggal ay nakatop na at dininig nyo na ito, pero ito ay nag-bloom. Pero Lord, nararamdaman ko na yung flower na yun, yung nagbo-bloom na flower na yun ay mamamatay na. At pagkatapos, alam nyo ba yung nangyari? We wait just a matter of time. Hindi kami nag-waver. Hindi kami nag-anilangan until such time yung flower ay nag-wither. At alam nyo ba, nagkaroon kami ng project sa South Forbes, nagkaroon kami ng project sa Jubilation, nagkaroon kami ng project sa 6-story, nagkaroon kami ng project sa 3-story, and so on and so forth. Kaya my brothers and sisters, huwag po tayong gi-give up. It's just a matter of time. The deliverance will come. Just a matter of time. Alalahanin po natin, may bukas pa. Diba? Sa ating buhay. Tutulungan ka ng Diyos ng may kapal. Alam ko, favorite ni Mami Siri ko po. No, eh, diba? Okay. Ganun kabait si Lord. We have a faithful God. He is the King of Kings and He is the Lord of Lords. The deliverance will come. Just a matter of time. Palakpakan po natin si Lord. Tayo po'y manalangin. Lord, marami pong salamat, O God, sa umaga pong ito, O God. Marami pong salamat, Lord, sa inyo pong salita. Lord, naniniwala po kami, Panginoon, na minsan, O God, once na nag-pray po kami, Panginoon, sa inyo, we believe, O God, that you have a purpose. Kaya minsan, Lord, yung mga bagay pong yun ay hindi nyo agad na ibibigay. Because you want us, O God, may purpose kayo. You want us, O God, to have perseverance. You want us, O God, to have endurance. You want us, O God, na may purpose po kayo. You want us, O God, to conform into the image of your Son, Jesus Christ. But we believe, O God, just a matter of time. I-deliver nyo po kami. The deliverance will come. And we believe, O God, at anuman po mang problema meron kami ngayon, naniniwala po kami, just a matter of time. Matuto po kami maghintay sa inyo. Wait with expectancy with the Lord. At naniniwala po kami na ito po ay inyong ibibigay. Maraming marami pong salamat. And I bring back all these praises and glory. In Jesus' name we pray. Amen and amen.